Mare, kasno nagunig na iputang mo tamaya. Hindi pa pamparanutang. Uy, tika bigay Mare. Nya, nangaron. Apaptan mo tak marod nga ako. Ninya ti may nga pag-urnuman. No, aglong ata ti account ko di bangko when no tubo nga na di balayo. Kinulong tubo nga ti bangko ada ba si interest na ayan. Bunga ti nagorno nga di pagtubungan. No emergency. Nadaras mo lang ang mga maala. Among nasapol nga pa ilin ta ano ang giluwar ti kwarta di bangko na yan. Nyan, ang tanong mo ito. Yan na may mayak parating ka. Alaming tatan, ti awan ti urunong na aya. So nga, pampanin mo ta nga talaga. Dahil basi nga business ko dito nga pagala at itubong ko. Ano nga ta? Bibihang ko, nuurian niya di pagurnungan. Awan ti urnong ko, ingkaan ko amin. Diyan ko ditubong ko, naragsakan.